Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle! Tago! And Tita Tanya Chinita, Tita Mas. Nagpa-install si Jem ng CCTV sa aking bahay para bantayan ako. Deserve. At ay lagot Ganyan na. din gagawin ko. Binigyan nyo kami ng idea. Feel good morning po sa lahat ng mga kabisyo na nag-aabang na makatasan ng programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin nyo na lang po akong Jeff. Isa po akong OFW mula sa Singapore. At bala ko po sana, Colantits, na bumisita sa inyo dyan sa Love Radio pag makauwi ako ng Pinas. Okay lang po ba? Ay. Oo naman. Basta wag kalimutan ang mga pasalubong. Okay po. May 4 years pa akong naging karelasyon si Jem. Kaso sobrang silosa po niya eh. Alam niyo yung nakaka-toxic na po. Kababaero ka kasi. Hindi po. Umasagot. Umasagot. Tuwing umuwi ako ng Pinas at uuwi ako sa amin po sa La Union, sinasama ko po siya. Kaso nga lang minsan, kahit nandyan yung mga magulang ko, mga kapatid ko, nag-a-attitude po si Jem. At nitong huli kong uwi sa Pilipinas, dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ito yung hiningi mong kape galing Malaysia. Yan o. Ayan, gusto ko yan. May ginseng. Ako dapat yung may ginseng, darling, kasi alam mo naman. Hoy, yan ang misinformation. Kailangan din namin ng ginseng. At saka, wow, may gluta. Gusto ko yan. Nakakaputi. Ay, hindi para sa ito na eh. Kay Jem to. Oh, babe, sa'yo to. Thank you, babe. Kasi Gusto akin. mo kay nanay na lang to kasi gusto niya ng may gluta na kape. Oo nga, kasi gusto ko kumini. Kasi yung singit ko, mula bata ako madilim eh. Baka may chance pa. Diba, Kanor? Gusto niya makakita ng liwanag eh. Puro puro intertropical convergence zone. Aray ko, ikaw nga nagsabi. Sinakyan mo naman. Ang In-English gusto ko ko nga lang, ang gusto ko lang sabihin mo, hindi naman. Ganoon. Ay, tayo, wag na kayo magtalo. Sige, lahat ng mga pasalubong yung paghati-hatian nyo na. Ako nang bahala dito. Gusto ko na muna magpahinga, sakit ng katawan ko sa biyahe. Babe, gusto mo i-massage kita mamaya? Sige, ngayon na. Nay, dito muna Sa harap ako. nila, nanay at tatay? Ay, hindi dito. Ay, doon na lang kayo. Pasok na kayo. Kaya nga eh, kasi rekta na to all the way. Halika na.
Ay, Babe, nakakamiss ayan tong na, kwarto ko. Ano? Ha? May CCTV dito. Ah! Sino nagpa-install? Nay? Ah! Ikaw ba nagpa-install ng CCTV dito sa kwarto ko? Babe, anong malay ko sa mga CCTV na yan? Hindi ko alam yan. Tay! Anak, ayoko ka na CCTV. Mag-i-install pa ako. Tanungin mo yung girlfriend mo. Nung isang araw na andyan sa kwarto mo. Kasi Jem. babe, let me explain. Kasi, ganito, Ba't may CCTV sa kwarto ko? Hindi ka man lang nagsabi. ganito, hindi, Binigyan kita ng susi, pero hindi naman ibig sabihin na mag-i-install ka dito ng ba't ka nagagalit? Ba't ako nagagalit? Hindi mo ba alam na ang CCTV ay for safety and security? Privacy ko nga to eh. Bakit? Sinong dadalahin mo dito? Anong dadala? Ikaw lang yung dinadala ko dito sa bahay. Bakit may dadalhin pa ba ako ibang babae dito? Yun ang tinatanong. Ikaw ang tinatanong ko bakit may CCTV dyan. Kita na mo? Ano ba't may... Ay, mali. Ikaw nagpa-install eh. Oo nga, bakit? Ba't ka natatakot kung wala kang ginagawa masama? Hindi ka matatakot na mapakinggan ko yung mga usapan nyo ng babae mo. Ano? Gulo-gulo mo. Sabi ko Anong sa'yo, diba? magulo? Ba't wala ka bang ring tiwala sa akin? 4 na taon na tayo. Babe, makinig ka Kahit na mabuti. sa Singapore ako, pinabisita kita dun. Oo nga, babe. Sinasabi ko, hirap lang na dalhin kita Babe, dun. kasi ang gusto ko lang naman isama mo ko. Sige, tatanggalin ko yan, pero isama mo na ako sa Singapore. Hindi pa nga po pwede. Hindi ganun kadali. Hindi wala namang mga So, petition na... kailan wala kang binibigay sa akin plano? Kayo nagpa-install ako CCTV kasi nag-aalala na ako. Baka balitan mo ako para marinig ko kung sino yung kausap mo. Kaya Wala naman ako ibang kausap dito. dito. Ikaw lang dinadala ko. Tuwing umuwi ako ng Pinas, ikaw lang sinasama ko sa bahay namin. Sa tingin mo, papayag si nanay at tatay, may dadalhin ako ibang babae dito? Siyempre hindi. Sure ka ba na hindi sila papayag? Yun lang. Sure, siyempre. Bakit kasi ganyan lang? Huwag ka na magalit. Ano lang na, napapraning ako ganun. Bilang babae, syempre gusto ko, ako lang. Babe, ayaan mo na yung CCTV dyan, di ba? At least marerewind mo yung Ayoko. bembang natin. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Babe, no, please. Tatanggalin mo, maghiwalay na lang tayo. Ano ba yan? Grabe naman. Tatanggalin mo, hindi. Hindi ko tatanggalin yan. Ang kulit mo naman eh. Ganon. Sige. Kung ganyan lang man, maghiwalay na lang tayo. Babe. Wala ka naman tiwala sa akin, di ba? Lalagyan mo ko CCTV sa bahay ko mismo. Wala ka pang permiso. Humingi ka ng permit naman. Sa akin, kahit sa akin o sa magulang ko. Baby. Bahay nila to, pinarenovate Alam ko mo, lang. pero di ba, parang bahay ko na rin to kasi girlfriend mo ako, pero huwag ka naman makipag-iwalay sa akin, babe. Babe, sama mo na ako sa Singapore. Hindi nga ganun kadali. Sinabihan na kita dati, di ba? Hindi ka pa rin nakikinig. Ewan ko sa'yo. Babe, mahal na mahal kita, please. Please. Please, babe, huwag mo tong gawin sa akin. Napapraning lang naman Natotoxic ako na ako eh. sa'yo, Mahal kaya- kita. Babe, Mas mabuti pa, laylo muna tayo. no, please, no, don't do this to Huwag me. muna akong kontakin pagbalik ko ng Singapore. Babe, please, babe. Taon mo ako. When it's over. Mahal ko po si Jem Colantits. Dahil matagal na rin po kami. Pero nasobrahan po siya. At dahil doon, may nabuti kong maghiwalay muna kami. At bumalik po ako ng Singapore. At sa mga online dating apps, doon ako naghanap ng panibagong kalinga. At dito ko po natagpuan ang single mom na isang Pinay nurse. Si Lana.
Mabait po siya. Chubby at maganda. Noong una, date-date lang. Hanggang sa nagkapalagayan na po kami ng loob. Ang sweet mo Tagal ka na naman. rin pala dito, no? Ako, Uy, huwag mo na akong sabuan ng ano, malaki. 11 years ka na ako. Mag-8 years pa lang ako dito sa Singapore. Uy, huwag mo na akong subuan na malaki Sige na ako. Ano ka ba? Ano yan? Nagkukwentuhan na, hindi ako makakakwento. Oo, yun. Sarap yung ano dito, yung kanilang parang barbecue sa atin. Tikman mo. Ito. Kain. Gusto ko ng Hainanese. Sige, ito. Mamaya, pwede tayo sa food court. Ito na. Nag-order ako para sa'yo. Ay, may sige. bit-bit ka? Oo naman. Oh my God, Say spicy. Manghang yan, ha? Tubig. Manghang. Ano ba yan? Ito naman buo sinubo. sorry. Oh, ano? Gustuhan mo ba? Alam mo, iba ka. Bakit? Kasi alam mo naman, siyempre, may anak na ako, single mom, alam mo naman yung stereotyping ng mga single mom na walang nagmamahal ng totoo kasi, siyempre, may sabit. Pero, wala naman na kayo nun eh. I mean, siyempre, buti payag ka. I mean, buti tanggap mo ko. Pero napaisip ka ba minsan na, Oo. Sabi ko, well, mabait ka naman. Tsaka, mabait kang nanay sa anak mo. Kasi tuwing may time ka, uuwi ka talaga ng Pinas para lang mabisita ang anak mo. So, oo naman. yun pa lang, bonus points ka na sa akin eh. Ikaw din, bonus points ka. Gwapo mo na, bait mo pa. Chinito lang. Cute mo. Riko. Kain Wala tayo. tayong pupuntahan. Ha? Saan ba tayo? Andun kasi yung kuya ko eh, bahay nila yun eh. Sa kanila. Sige. Doon ako Ito nakatira na lang eh. tayo. Adi, hahanap ako ng lugar. Sige na. Marami naman dito. Okay. Tara. And I'm trying to get Naging kampante na po ako sa piling nila na Colin Tits. Kaso, hindi tumitigil si Jem. Awag siya ng tawag at gustong makipagbalikan. Hello! Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Bigyan mo muna ako ng time. Ayoko munang Pero bigyan mo rin ako ng chance kasi baka pag hindi kita kinulit, makalimutan mo na ako eh. Alam ko, mahal mo pa ako. Jeff, mahal na mahal kita. Please, bigyan mo ako ng second chance. Ay, magbabago na ako. Jeff, Hindi kita masasagot sa ngayon. Jeff, please. Pero, May iba ka na ba? hello, choppy ka na. Mag-usap na lang tayo next time, ha? Jeff, please. Sige, bye-bye. Bye. Ano gagawin ko? Parang mahal ko pa rin si Jem. Lana, may sasabihin sana ako sa'yo. Tungkol ba to kay Jem?
Huwag mo na sabihin kasi baka mas masaktan ako. Ako na lang, okay lang sa akin kung hindi mo ako pipiliin kung babalikan mo siya. Lana. Ikaw na bahala. Mas masaya ako kung sasabihin, kung magiging totoo ka sa sarili mo kasi baka mapipilitan ko lang kung ako yung pipiliin mo. Baka masaktan ako kaya, Jeff, okay lang, tanggap ko. Kasi syempre, mas siya yung nauna. Hindi siya, dalaga siya, single siya, walang sabit. Ako,